Yo, kung bago ka lang sa ating channel, pwede mong i-check yung part 1 ng analysis na to kung saan pinaliwanag ko yung draft. Maraming nagsasabing ang pangit daw ng jungler Atlas dito kasi ang bagal mag-jungle. Pero alam nyo ba na nauna si Atlas sa pag-gank sa bot lane at nakakuha din siya ng first blood? At hindi lang yun kasi siya din yung nakakuha ng first turtle. Nagtataka ka ba kung paano nangyari yan? Dalawang bagay lang. Una, rotation. Pangalawa, same sa concept na pinaliwanag ko sa Karina Jungler analysis ko. Kung di nyo pa napapanood yun, isisingit ko na lang din dito para align tayong lahat bago natin umpisahan yung analysis. Yung passive ng jungle item ngayon, nakakapag-deal ka ng true damage sa jungle monster based sa 2% ng total HP mo. At dahil magtatang build ka, kaya pabor na pabor sa iyo to. Bukod pa dyan, magiging doble din yung damage nito kasi assassin ka. Mas mapatulim pa yung pagja-jungle niya, naisipan ng mga pro players na gamitan siya ng jungle emblem, kung saan makakuha siya ng additional 21% damage sa jungle monster at additional 20% damage naman sa turtle at lord dahil sa demon slayer. Dito napapasok yung bagong build kay Karina ngayon, kung saan una, gagamitan siya ng Molten Essence bilang first item. Napapaisip ka ba? Bakit? Alam ko na buff yung Molten Essence pero hindi naman pinalakas yung damage niya sa mga jungle monster. Pinalakas yung damage niya sa mga minions. Tama ka naman dyan, pero dahil naka-jungle emblem ka, kaya pati yung damage ng Molten Essence na-enhance din ng jungle emblem. Tignan nyo dito. 240 lang yung damage nito pagka naka-mage emblem ka. Tapos 320 naman pag naka-jungle emblem ka. At hindi pa tayo natatapos dyan kasi ang stat na bigay ng Molten Essence ay plus 540 HP lang naman. Ibig sabihin, bukod sa damage na bigay ng passive ng Molten Essence, napapataas din ng stats nito yung true damage na galing sa jungle item. Isama mo pa yung damage na galing sa bloody retribution mo. Ngayon, kung hindi ka pamilyar sa Molten Essence at Curse Helmet, nakabase yung damage ng passive nito sa 1% ng maximum HP mo. Kaya kung iisipin mo, sobrang beneficial na sa yung bumuo ng HP items ngayon. Bago tayo bumalik kay Atlas, i-take note muna natin yung position ni Franco dito. Medyo pamilyar, di ba? Napaliwanag ko na to dun sa RSG versus Omega analysis natin. Gantong-ganto din yung first rotation ni Light doon. Ginagawa to pag lugi yung gold laner nyo sa matchup. Ifo-force nyo yung flicker ng kalaban para matakot silang mag-overextend o maging sobrang aggressive sa laning phase. At dahil napa-flicker na nung Franco yung Beatrix, pwede na siyang umalis sa gold lane para mag-rotate. Kasi 2 minutes yung cooldown ng flicker, ibig sabihin 2 minutes na magiging hesitant lumaban o mag-overextend yung Beatrix kasi cooldown yung flicker niya. Kaya pupunta na ngayon sa midyang si Franco at mafu-force niya pa nga dito yung Purify ni Popolin Kupa. At hindi pa makukontento yan kasi ire-reset niya din yung purple buff. Ganyan ka-annoying si Franco sa early game kaya hindi nating matatangging top tier roamer talaga siya ngayon. Punta naman tayo sa Pinas. Alam na alam ng Pinas yung strength ng composition nila. Kaya tignan nyo sa orange buff nagumpisa si Akai kasi alam niyang mas matulin siya makakapag-clear ng jungle kesa kay Atlas kaya magko-contest sila sa dito. Tingnan nyo magiging movement ng Team PH dito. Paglabas ng Lito, burst kagad. Ang utak din ni Akai dito dahil alam niyang wala sa bot si Franco, malaking chance na inaabangan siya nun sa purple buff. Kaya ang ginawa niya, nilinis niya muna yung jungle sa orange side niya, saka siya pumunta ng purple. Ang galing din ni PNK dito, bago siya mag-recall dahil kakahook lang sa kanya ni Franco, alam niyang nasa malapit lang to. Kaya ang ginawa niya, pinatunog niya yung purple buff kahit na malayo pa si Akai para lang mabait yung hook ni Franco. At tignan nyo, na-reset nga yung purple buff. Pero okay lang yan kasi papunta pa lang naman talaga si Akai. At dahil cooldown na yung hook ni Franco, hindi niya na magugulo yung pagkuha ni Akai ng purple ngayon. Lipat na tayo sa first blood play na to. At kung paano naunang pumwesto si Atlas sa bot kahit na mas matulim mag-clear ng jungle si Akai. Hindi tulad ni Akai na nilinis lahat ng jungle monster, si Atlas ang goal niya lang maging level 4 para sa ulti niya kaya kinuha niya lang yung purple
Orange, Bear at saka Kramer. Tapos, pumesto na kagad siya para mag-gank. Samantalang si Akai, kinukuha pa lang yung Lizard. Ito yung kagandahan sa mga utility jungler dahil hindi sila item dependent kaya hindi sila obligadong maglinis ng jungle. Pwede mong i-priority yung pag-rotate. At masasabi ko din na praktisado talaga ng Malaysia yung rotation nila dito. Kasi pagtapos ng first blood, umangat kagad sila Franco at Atlas para sa turtle. Nakita nila na nag-def si Akai at si Cecilion sa bot kaya ang ginawa nila, nag-abang lang sa damo si Xavier at si Franco para i-delay yung pagpunta ng Pinas sa turtle. Pati si Dairo, tignan nyo, handa nang pumunta sa turtle. Dito, mahuhuli ni Franco si Cecilion pero tignan nyo yung Atlas. Hindi talaga siya magre-react kasi ang objective ng rotation na to ay yung turtle. Pang-delay lang talaga si Franco at saka si Xavier. Commendable din yung ulti ni Akai dito. Kasi tignan nyo, puno yung buhay ng Franco at Xavier. Kung sa rank game nangyari to, back na ako, bala kayo dyan. Pero si Akai, hinanapan niya talaga ng magandang anggulo yung ulti niya para kahit papano maging even yung trade nila dito. Tapos, syempre dahil na-delay na sila, masisecure na ni Atlas yung turtle. Kaso, unti-unti nang lalabas yung problema sa jungle Atlas. Hindi dahil mabagal siya mag-clear, ang problema, wala siyang flicker, masyadong predictable. Tignan nyo yung gagawin ng Pinas dito. Susugurin sila ng Atlas. Kung iisipin mo, maganda yung pwesto ng Team Malaysia dito. Handang-handa silang mag-follow up. Pero tignan nyo kung ano yung response ng Pinas. Si Cecilion, nag-ulti kagad siya para sa movement speed, mas madali siya makakalayo kay Popol and Kupa. Tapos, tignan niyo yung pwesto ni Akai. Hinarangan niya kagad yung pwede mag-follow up sa ulti ni Atlas. Isipin nyo, presence lang ni Akai yan. Tamang positioning lang sa pag-zone, wala nang naisagot yung Malaysia kasi masyadong predictable. Alam na kagad ni Akai yung balak ng Atlas kaya na-counter niya kagad. Na-force niya pa nga mag-flicker dito yung Dairot. At dahil napatay nila si Atlas, free turtle na kagad to sa Pilipinas. Lineup wise, tingin ko mas pinili ng Malaysia yung Atlas over sa mga subok ng jungler tulad nila Baksha o Lance kasi una, dahil kailangan nila na magpo-frontline sa kanila na hindi kayang gawin ng mga assassin na jungler tulad nila Lance o Hellcurt. Pangalawa naman dahil sa crowd control na hindi naman kayang ibigay ni Baksha. Naalala ko, ginawa din ng Omega yung gantong combo dati. Mag-ulti si Atlas, tapos CC at damage naman yung follow-up ni Xavier, tapos yung ulti ni Dairot yung magiging finisher kasi based sa lost HP ng target mo yung damage nun. Ang pinagkaiba lang yung Atlas ng Omega may flicker kaya may gulat factor, hindi siya ganong ka-predictable. Kaya wag nyo sanang i-bash yung Malaysia kasi hindi naman nila ilalabas yan kung hindi nila praktisado yan. Sadyang matulin lang nakapag-adjust sa gameplay yung Pinas. Bukod pa doon, nakatatlong purify din sila kaya kahit mahuli sila ng Atlas, madali silang nakakatakas. Ang kagandahan naman sa Malaysia, hindi sila reactive. Alam na alam nila kung kailan yung power spike ng composition nila. Kaya pag fino-force sila ng Pinas, hindi sila nagre-react. Nag-iisip sila ng pwedeng i-trade. Tignan nyo dito, pa-spawn na yung turtle kaya nagsiset up na yung Pinas para sa turtle take. Balak nilang pumitas ng isa sa bot para lalamang sila sa tao sa turtle take. Hindi ko alam kung paano napunta sa pwestong yan si Kari pero ang nangyari dito naging 1-for-1 trade kay Akai at saka kay Kari. At dahil sa bot lane magre-respawn yung turtle at 6 minutes pa lang wala pa yung power spike ni Kari. Tignan nyo kung saan pwesto si Kari pagkabuhay niya. Iiwas na siya sa possible clash sa turtle pero maghahanap siya ng trade. Makakuha ng turtle yung Pinas dito tapos itra-transition nila sa push sa bot lane. Pero dahil pumesto na sa top si Kari, makakuha naman ng push yung Malaysia. Technically, lamang yung Pinas sa trade na to kasi nakakuha pa sila ng turtle. Pero sa perspective ng Malaysia, hindi na to ganun kasamang trade. Kasi ang mahalaga sa kanila, nabibigyan nila ng resources si Kari. Dahil sa gantong strat nila, nabibigyan talaga nila ng space si Kari at nahahatid nila to sa late game. Lipat na tayo sa exciting part dahil late game na, labanan na to ng macro mechanics. Ito nga pala yung raffle natin today. Kung bago ka lang sa channel natin, namimigay ako ng epic skin, emote, name change card at saka starlight kada mag-upload ako ng video.
Ang kailangan nyo lang gawin ay mag-subscribe, i-like tong video to at mag-share ka ng tips or experience mo na connected sa topic natin. Para to sa mga subscriber natin na nag-uumpisa pa lang at gusto pang matuto. Lahat ng comments dito iraraffle ko sa susunod na video. Ito na muna yung raffle natin ngayon. Ang mapapanalunan mo ay PM mo lang yung Facebook page natin para sa premyo mo. Good luck sa susunod na raffle. Tignan nyo dito, kukunin lang ni Akay yung aggression ng Lord pero hindi nila to binabawasan. Kinokontrol lang nila to para if in case na isipin ng Malaysia na mag-engage, madali lang nila tong marireset kung hindi pa sila ready. Ang plano kasi ng Pinas dito, i-clear ni Esmeralda yung bot para mag-apply ng pressure. Tapos saka sila mag-i-engage sa clash pag nag-react na yung Malaysia para maging 4 versus 5. Tignan nyo dito, dahil nag-def na yung Dairot sa bot, sumugod na kagad yung Pinas. Ang ganda sana ng huli ni Akay dito, kaso ang problema, hindi kagad nila na-burst yung Atlas. Kaya nagkaroon ng time maka-free hit yung carry at ang ending naging 1-for-1 trade to. Sakto naman parating na din si Dairot kaya mag-e-engage ulit yung Malaysia. Magkukonsil si Franco para mas madaling makapwesto yung carry. Tapos napakaganda din ng timing ng dash ni Beatrix dito. Kaya pag flicker ni Franco wala siyang naultihan, na burst pa siya. Kaso iba pa rin talaga yung damage ng Xavier at carry sa late game kaya naitabla pa ng Malaysia yung clash na to. Momo, tinatakbuhan si Soto at si Soto, pinapalo siya ng tela. When the dawning light will take down Soto pero sabi ni Imam, ibabawi ko ang aking tropa. Pero nila si Gonzales and Gonzales goes down as well. Tumba rin si Momo and Philippines. They get the upper hand dahil 2v1. Dito naman makikita natin na hindi talaga nagsasayang ng information yung Pinas. Tignan nyo, nagbabantay lang ulit ng Lord yung Pinas. Tamang likod lang yung mga damage dealer nila. Pero nung sinugod ng Franco at carry yung Esmeralda sa bot, takbo kagad yung Pinas para i-burst yung Lord. Dahil dalaway nasa baba, 4 versus 3 kagad yung magiging laban dito. Actually 2 versus 4 pa nga to. Ang problema nga lang, nabitin yung retry ni Akay dito. May natirang konti kaya si Atlas yung nakakuha. Dito naman, ang gandang diversion yung ginawa ni Esmeralda. Tignan nyo, hinuhold lang ulit ng Pinas yung Lord habang hinihintay si Esme. Dahil may immortality naman si Esme, tingin ko ang call talaga ng Pinas dito ay i-dive na yung carry. Kaya napilitan na mag-react yung dalawang bodyguard ni carry. Ang nangyari ngayon, masyadong nag-focus yung Malaysia kay Esme. Soto. Naghahanap yata sila ng, uy naku po. Nahuli si Soto. Si Soto Pero kamaba. At na-secure ng Pinas yung Lord. Kaso dahil carry yan, madali lang talaga nitong matutunaw yung Lord. Dito, magagawa na ng Malaysia yung combo nila, tignan nyo. Pakakapag-ulti si Atlas, tapos ko-combo naman si Xavier. Saka darating si Dairot para maging finisher. Kaya kahit carry yung unang namatay, 4 yung napatay nila sa Pilipinas. Alive! Si Formex, balong-balo! Pinaluna, tumatakbo unti-unti, and then Rosario! May immortality. Siya na lang ang naiiwan nandoon yung immortality. Confident ako ditong madedef to ng Pinas kasi may ulti naman si Akay. Kaso biglang nag-cooldown din yung ulti ni Atlas. Buti na lang hindi kagad na-cast ni Atlas yung ulti niya kaya naitulak pa ni Akay yung crash gear at nakapag-buy time pa siya sa pag-respawn ng mga kakampi niya. Ito na lang mabubuhay na ibang mga players. Ikot matatag del Rosario, ikot mo, pero the Fatal Links ay nandito, si Soto ay buhay na. Yung ibang members ng side ng Simon, at dito na sila. And here comes the Calvary. Masisave pa nila to. Yes, masisave nila. Yung immortality is popped doon kay Chico, at si Chico ay Dito, same technique lang ulit. I-hold lang ng Pinas yung Lord habang yung Esmeralda, clear lang yung bot para mapilitang mag-react na naman yung Malaysia. Nung nag-react yung Malaysia, tignan nyo, binurse kagad nila yung Lord. Nagamit na yung Falling Star Moon. Naku si Chico. Falling Star Moon, Zorn, kaya ba? Pero syempre, dahil carry yan, alam nyo na. Pero sabi dito ng Philippines, anong Athena sa team? Eto na yung huling clash.
Naspatan nung Aka yung savior at hindi niya papalampasin yung mga gantong pagkakataon kasi malaking threat yung bigay ni savior sa mga backline ng Pinas. Okay, Wala na ipit. Nag-flicker na yan. Nag-flicker na. Nahuk si Del Rosario. Nag-flicker na yan. This is massive para sa Pilipinas. At dahil napita si Xavier kahit napakaganda ng ulti ni Atlas dito, ang problema, wala ng AoE damage yung Malaysia. Ang layo pa ni Dairo, tapos si Kari naman, isa-isa lang yung kaya niyang targetin. Ang lupit din ng pag-juggle ng damage na ginawa dito ni Esmeralda at Beatrix. Para sa akin, isa to sa mga nagpanalo sa Pilipinas sa game na to. Tignan nyo, tinatanggi ni Esme yung damage para maka-free hit si Beatrix. Pero nung mamamatay na si Esme, si Beatrix muna yung nag-front habang naghihintay ng cooldown ng skill 1 si Esme. Nung nagka-shield na, sumugod na ulit to para mag-front. Mahuhook si Beatrix dito, kaya magwi-wind of nature siya. Magpapop yung immortality ni Esme tapos bibili kagad siya ng Winter Truncheon. Ita-timing naman ni Kari yung skill 1 niya sa pag-respawn ni Esme galing sa immortality para hindi siya nito malapitan at mamatay na si Esme. Kaso pagbuhay ni Esme, nag-Winter Truncheon siya kagad para ma-dodge yung damage ng skill 1 ni Kari. At the same time, nakakapag-buy time din siya para mag-cooldown yung skills niya. Tapos gagana na yung immortality ni Beatrix at ni Kari. Mabubuhay na lahat dahil cooldown na yung skill ni Esme, susugurin niya si Kari. Magda-dash out naman to palayo sabay flicker pang buy time kasi nandyan na si Dairot. Pero syempre hahabulin pa rin to ni Esme. Samantalang si Beatrix naman, yung Franco na yung naging target niya. Mapapatay niya yung Franco tapos bibili kagad siya ng Guardian Helmet para makapag-regen siya. Tapos baback up siya kila Esme at mawa-wipe out na yung Malaysia. At dyan na matatapos yung laban. Yun na lang muna sa ngayon. May request ba kayong mga match na gusto nyong pag-aralan natin? Comment nyo lang sa baba. Salamat sa panonood. Nakita nyo na ba yung Legend of Sword event? Ang dami nyong pwedeng mapanalunan dito. Kada draw, ito yung mga pwede nyong mapanalunan. Kung hindi naman kayo papalarin sa draw, pwede nyo namang i-exchange yung sword badge nyo. At makakuha din kayo ng additional sword badge kada first 10, 20 at saka 30 draw nyo. At ang kagandahan pa dito, may 50% daily discount siya sa times 1 draw. Yun na lang muna sa ngayon. Salamat sa panonood.